Hi learners, this is Sir Bambi and welcome to my Baybayin class. Sa video ito ay ating matutuhan kung paano isulat ang mga character Q at R ng Baybayin. And let's start! Simulan natin sa character Q ng Baybayin. Ito po ang character Q ng Baybayin. Uulitin ko po. 1, 2, 1, ang pantay patinit. And let's practice. 1, again. 1, 1. Last. 1, let's proceed sa character R ng Baybayin. Ito po ang character R ng Baybayin. Uulitin ko po. 1. Hold your ball pen and let's practice. Character re. 1, 2, 3, 1. Giting sa taas. Character re. 1, 2, 3. Singsing sa taas. Character ro. 1, 2, 3. Singsing sa ilalim. Character ro. 1, 2, 3. Giting sa ilalim. At character R. 1, 2, 3. Pantay patinit. Ulitin po natin. Character A. 1, 2, 3. Re. 1, 2, 3. Re. 1, 2, 3. Sing. Ro. Ilalim ro. At character R. Last.
Isulat ang salitang Qatar gamit ang baybayin. Time is up. Ang salitang Qatar ay may dalawang pantig. Ang ka, unang pantig, at tar, pangalawang pantig. Unahin natin syempre ang unang pantig na ka. Ito po ang karakter ka ng baybayin. Sa pangalawang pantig, uunahin natin ang ta. Ito po ang karakter ta ng baybayin. At karakter R. Ito po ang salitang Qatar gamit ang baybayin. Isulat ang salitang hari gamit ang baybayin. Time is up. Ang salitang hari ay may dalawang pantig. Ha, unang pantig, at ri, dalawang pantig. Unahin natin ang unang pantig na ha. Ito po ang karakter ha ng baybayin. At ang pangalawang pantig na ri. Ito po ang karakter ri ng baybayin. Ito po ang salitang hari gamit ang baybayin. Isulat ang salitang relo gamit ang baybayin. Time is up. Ang salitang relo ay may dalawang pantig. Re ang unang pantig at lo ang ikalawang pantig. Ito ang karakter re ng baybayin at karakter lo ito ang salitang relo gamit ang baybayin. And that ends our baybayin tutorial for characters Q and R. Don't forget to subscribe to join my class, like this video for your attendance, and click the notification bell para hindi ka malate sa class ko. This is Sir Bambi and you may now evaporate. Bye!